Anong hiningay-ingay mo dyan? Hingay-ingay mo dyan ha. Naririnig kita hanggang doon. Ay, naku. Ano ba yan? Hello, everybody dyan. Eileen in South America, may love shout out. Ano ba naman yan? Idol ko pa ang sabon mo. Ayan. Wala yung sabon ko ngayon. Ma'am Ara, Elos Vlog. May love shout out, Ma'am Ara. Good evening. Pugak. Kabsat Lupi. Salamat, Ma'am Eileen, sa thumbs up. Ano, Junjun Linsag. Sa ano siya magtanong sa embassy? Hindi naman ako embassy. At saka hindi ko rin alam kung makakauwi. Pwedeng-pwede tayo makauwi. Sa bansa natin din, hindi pwedeng hindi. Pero, bakit tinatanong niya kung hindi siya makauwi? Ano bang documents ang hinahanap niya? Passport. Passport lang tayo. Kung gusto niyang umuwi, di may passport tayo, makakauwi tayo. Saka ticket. Ma'am Ara, tamsak ako. Guys, patamsak sa nakapin. Tamsakan natin yung nakapin. Tamsak, Ma'am Ara. Dan sa nakapin para Mr. Cupido. Ang ingay ng aso ko, no? Idol Junjun, mega love shout out from Mr. Cupido. From Kabsat Lupi.
Junjun, asan ba si ano, Sister Milay? Milani? Saan siya sa bansa? Saudi ba? O Dubai? Or Kuwait? Or Bahrain? UC Channel, hello. Pugak, hello. I see. Gagutan. Ma'am Ara. Holography. Tamsak holography. Dan holography. Saan ba siya? Malapit lang daw siya sa iyo, ate. Mga 2 hours daw biyahe. 2 hours sa ano ba yan? Sa Abu Dhabi ba? Or sa Sharjah, ganun. Lisa Perwira, mega love shout out. Parang problema kasi siya sa ano, amo niya ngayon. Karamihan pag may problema sa amo, tumatakas, pumupunta na ng embahada para makauwi. Kasi tutulungan naman siya ng embahada sa ano, sa Pulo. Ay, sarap. Nagano naman ako. Sa Pulo, Dubai. Pulo, grabe dan ako sa'yo. Ibig sabihin, nasa Abu Dhabi siya. Kabsat. Salamat, Kabsat. Malapit na kasi daw walang embassy ang Dubai natin. Meron! Lahat ng ano meron. May embassy dito sa ano. Yung mga ano kaibigan ko dyan, tumatakas na sila pag ano. Nakakauwi naman sila, makakauwi. Once na tumakas ka, hindi ka papabayaan ng ano, embassy. Basta may problema sa ano. Yung mga iba tumatakas. Kukunin doon ng amo, ayaw ibigay. Ayaw nilang ibitawan na kasi baka anong gagawin pa sa kanila.
Merong embassy, anong matagal? Matagal na kasi daw walang embassy ang Dubai, ate. Meron. Maraming tinutulungan ng ano, embassy dito sa Dubai. Yung mga iba tumatakas. Ang gagawin nila, kunwari magtatapon ng basura. May bitbit silang ano, yung plastic bag. Yung pala, damit na nila yun. At saka, may kakontak na silang taxi. Yan. Tapos, sasabihin nila, punta tayo ng embassy. O yan, ihahatid ng embassy yung, kasi mga taxi naman, marunong sila, alam nila yan. Alam nila yung embassy, Philippine Embassy. Malapit lang ang embassy sa amin. Sa Abu Dhabi daw siya, ate Ima. O, sabi ko na nga pa, Abu Dhabi. Abu Dhabi siya. Naku, pa problema ang ano. Kasi may ano, tumakas sa, nagsabi sa akin na ano, kaibigan. Ang problema niya, yung amod niya daw na lalaki. Inaano rin daw siya, yung bang iba siguro sa kanya. No? Ang ginawa niya, tumakas na siya. May kakontak na siyang taxi. Ang ginawa niya, ano, kunwari magtatapon ng basura, nasa plastic bag yung mga gamit niya, yung mga damit niya, yun pala, yan. Tumakas na siya para ano, para makaiwas sa amo niya. Pero pag tatakas ka na walang dahilan, wag siyang tatakas kasi ano, magagalitan din siya. I brought a new video from my channel. I wish every from Hungary. Hungary a good time. Sabi ng kaibigan ko, kasi nagkwento rin siya sa akin, minumulis talaga, minumulis siya ng amo. Kaya tumakas na. Pero nakauwi rin siya kaagad. Katutulungan din siya ng embassy. Kung malapit na siyang matapos, tapusin na lang niya, uwi na siya. Risa Perwira, I'm here. Watching your, ano, kutak, ingin, mali. Nilihat ni lagi. Dalar, Risa Perwira. No skip. Na-stuck.
Juicy Channel. Yan lang, yan, ito ang yung channel mo. Wait lang, ay daan kita. Juicy Channel, bigyan kita ng 5. 'Kuya Aw, thumbs up ninang, salamat. Juicy Channel, 529. 530. 'Juicy Channel, 531. Juicy Channel.
Ug ka Glintari Likap, Tansak Tanhos, mega love shout out, tambay lang po, Likap TV. Salamat po, Glintari Likap. Guys, si ano lang, Mr. Cupido ang ano, nagtamsak sa nakapin, saka si Jasmine. Ma'am Ara, wait lang, ano ba yan tawag yan? Ma'am Ara, yudaan din kita. Saglit. Ang laki na ng bahay ni Ma'am Ara.
MDR. Ginaling Taripilika. Higalab shout out. Franco. Kuya wait lang. Holography, dan na ako sa'yo. Ed Mariano. Kuya silipin ko yung ano mo. Kabsat, salamat. Tamsa Kuya Video natin ng mga bata doon. Nagkatulungan ko ng mga bata. Nakakain ka naman ng noodles. Play mo na Kuya Sabagay, anong alas 8 ka na nakauwi na kuya? Nag-set ko ba? Parang set ko nakikinig ka lang. Andyan din yung dalawa. Sino yung nasa bukang? Nagtumatis. Ha? May mga tricycle yata eh. Ano? Hindi bababa na kami. Hindi, yung motor dito na maiiwanan. Magpa-break tayo ngayon ha. Ikaw ang artista ngayon. Nalipot po kami dito kay Kuya Mark. Meron po silang bigas, wala namang ulam. Ako, makahingi po ng pangulam. Kaya Mark, yung ano po, yung magkakapatid po na topping sa Jollibee kasi suyang-suya na raw po siya sa amin ng amoy lang. Ayan, may pasabaw ka na. Kaya doon po sa mga ninang po ni Kuya Jeffrey at Kuya Raymond, hindi pa po huli ang lahat para magpahapon po ng pagmamahal. Yan, shout out po natin yung ating mga ninang. Sana pagbabalik po natin yung kakulangan naman po ni Kuya Jeffrey, Kuya Raymond, at Kuya Mark.
kakalipad ko lang yata eh. Dapat kasi yun sa, di ba may bus naman? Hindi natin magkalala may bus sila. Konti lang naman yung ano sa iPhone, di ba? Dapat kung ginagawa lahat. Assignment agad. Tatlong araw ko na kami yung inaano sa iyo. Eh, baka naman pupunta ka sa computer siya. Pagka ano, pero makailam dito, ano, kwarto-kwarto. Silang tatlo kasya din eh. Ito si Kuya Mark, si Kuya Rima. Mamaya, TikTok naman yun eh. Mga idol, ito po si Ate Magdalena, ginawang yung ano si Ate Ellie, andyan po si Ate Ellie, pumasok. Ayan o, manawagan ka, parang meron isang Paris Hilton. Hindi, isang Paris Hilton. Paano kung yan, eh, kung dito lang naman kay Kuya Jeff, di okay naman marami. Cancel rin na. Gabi. Hindi, dalawa silang estudyante. Pero dapat si Kuya, ano, meron pa, kaya nalilimos ka, puro soft drinks nandito daw yung mayama. Soft drinks, lahat may sarili-sarili soft drinks. Saan na pupunta yung napapanood ko sa news? Hindi ba sila nagkakalit? Hindi naman daw kayo. Saan yung tinatanong mo? Ano, bantay ka? Nagbabantay yung aso ko dito. Nagawa lang ako ng child.
Guys, nanonood pa ng video. Nag-play pa pala. Ay, hindi kayo Yung pinaiwan aso ko nandito na in-upload kayo. naiwan, oh. May aso rin si Kuya Awa. Okay lang. Naririnig ko. Mga ninong, SK Jeffrey, di pa sila nakain. Walang dalang. Pero ba't pumapayat ka yata? O, di tumatakabi yung mag-aral eh. Ito ka na. Para pumayat na, no? Kung ano-ano na may binibili mo sa kinikita mo. Doktor, Pagka kumikita ng dentistry, pariyan, bibili mo na mga kailangan. L3. Hindi, bibili ka ng ano, sa kanila yung Jollibee, bibili kayo ng, kaya pagka kumita kayo, ang bibili nyo, Huwag kang maingay dyan, oy. pagkalahatan. Bibili kayo sa sariwang manok, sariwang bigas, gulay, gano'n. Baka may iiba ka na rin siguro. Wala. Kung pag pumapasok, may baon, hindi bibigyan lang ng baon mo yan. Ah. Hindi, ala naman bibili sa school, di ba? Pag nasa school. Di ba kaya pag pumapasok ka, alauna may pako? Anong oras yung uwi yan? Alas 4, saka tatapin. Kaya nakakalimos ka sa hapon. Mary Ayun, may Binitis. pambaon ka, di ba? Wait, W. Kaya sila kayo, ha. Na kayo lab. Ay, mag-lockdown. Black Wolf. Galap shout out. Franco. Ed Mariano. Salamat mga kapatid. Dr. Dentistry. Salamat man. Western Doctor. Harang. Steve.